Sabihin mo na lang. Mamakakit po ako. Gusto mo na ipaliwanag eh. Let's go! Let's go! Last time. What more if it's what more if it has the Hindi pa naman siya nag-respond sa answer warning. Okay. Kung anong status. One try. Kawawa naman yung mga nasa gilid natin. Pero hindi ko Listen. ano na yun